natin yung dried pusit. Trending sa Facebook. Tapos Anli Sibuyas. Meron silang tag 20, 4.50, saka tag 30 yata yun doon. So ito, bibili tayo 3 piraso. So located siya Angeles. Ayan, tapat siya nito. So 1 AM na meron pa sila rito. Yan, ito yung nagpapasarap dyan, yung Anli Sibuyas. Tikman natin. Yan, first bite, ulo.